Catherine Bejerano, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Megawan kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Megawan tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Megawan, bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bejerano nga pala ang ano yan. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron din pang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siyang nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Megawan. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya, ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, inom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok Tubara, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February lang po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-depression siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya,
may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo. Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang ano yun, supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa Pati ko. yung kapatid mong galing Opo, Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi- nurse na hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kasi, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung di ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang, 36 na lang Doc yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali, hindi ang nakukuha buhay na. hindi. Sabi niya sinasabi ko kagawad sa radio, baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalong this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord.
Ang papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Dalagalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa kapag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally. Na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik kayo si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, para uminom nitong ating produkto natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan,
dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Ako po si Corazon ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for ganita mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. saan dinalaan ka? Oo. Hindi na nabagok ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang tinisadjust ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pork, at saka amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, ng pati. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Na nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, dun sa dinere. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya napunta Pagkata- naman ako kung ano ang marayong pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, apat-apat na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang ng 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Rasis, Yung nagrelaya sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ko kayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makadamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, kaya Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsuggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng maralo na Oo, ganito. naganatin. Oo, anong maralo sa Oh, dito rin, yung amazing format. Oo. So masasabi mo ba nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din, yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede bang i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing form? Kaya sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo, So yun, samahan ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing Form na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, Assistant. assistant, at saka thank you kay Lord. Na hanggang ngayon, ay,
79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko eh. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong Maraming lahat. Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw ako sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko po siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka, pag dito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nag-ano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasatag, straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing Four, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. maputi na, clear na. Clear na. Pati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di alit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung lihi ko. Yung kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na wala yung parang mabagal ba. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobrang na pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina,
na dati na pinapapunta mo dito Oo. dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit. At Oo. hinarap na. Okay sir, congratulations. Mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay si Sir Raul na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang amazing 4. And one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing. At ngayon po, 1 month pa lang, ay po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalidetoxify ang katawan. So sana po, sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern. Huwag po mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Betito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay sir, congratulations. Bigyan mo si sir ng... Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, paki-kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik dito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya,
nag-ano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, naririnig ko na rin siya sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ako ng amazing po Amazing po. at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan na, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan. Yung ini-expect mong sakit, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung pag Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing Por, nawala. Wala. Dalawang beses pa lang kuminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. By 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yung kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla kong lumakas ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Kaya nga sabi ko sa miss, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap man na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napag. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Iyo po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations, sir. Talagang nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling para ating Panginoon, ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit. Oh. Naramdam. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay si Raul na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga missing products natin, ito lalo ang missing 4. And one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing at ngayon po 1 month pa lang
ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksin ang lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalilitoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bigits, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay sir, congratulations. Bigyan mo si sir ng... Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita ngayon ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, paki-kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Hindi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, Specialista. specialist oncology, para tinanong ko po siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya kung susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasatag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement. Agad. Kinamagaan, yung ini-expect mong sakit bago mag-ihi, talagang wala. Nawala na. Yung pag sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Kung nakainom ka ng amazing for nawala. Wala. Dalawang beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Mm. Puti na yung liyo ko.
Yun kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawasin. Tingnan mo yung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobrang na pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Okay. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na trabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin. Wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations, sir. Talagang nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa lang instrumento itong ating mga produkto. So congratulations, sir. So sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa... Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. at magkaroon ng peace of mind? Peace of mind. Yan ang pero importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. dinaramdam. Okay, sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Sir Paul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Uminom po ng ating mga missing products natin, ito lalo ang missing 4. And one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing, at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalilitoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kayo, kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas, dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 099-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao tutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay, sir, congratulations. Bigyan mo si sir ng... Okay po, mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga aming products. Ano po ang dahilan? Sir, paki-kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang
Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihi ko ng dugo. Mga 3 days na punta ko sa isang doktor. Nag-consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, ultrasound down. Pag ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist, oncologist, para di tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi kagad, ng resulta. It's either Okay, magandang gabi sa ating mga missing people. Medyo nalit kami kasi mayroon pang galing sa Rapo-Rapo na nag-abil ng ating mga produkto. Sana po ay kahit late than never at mayroon pa rin tayong malaman na makatulong sa ating buhay. Sabi ko nga, God first, love and success. God first, unahin natin ang Panginoon sa ating buhay. Pagising natin, magpasalamat sa ating Panginoon, magdasal. Tayo lalabas ng bahay, magdasal. Pagkakain, magdasal. Pagkatapos, magpasalamat. Pag-uwi, magdasal. Pagkakain, magdasal. Bago matulog, magdasal po tayo. Okay, so yan po. Love. Love is conquers all. Love. Di ba? Ginawa ni President Putin, yan, di ba? Tinawagan ang presidente ng Prince ng Saudi Arabia. Kita mo yan, ay nag-invest kaagad ng $600 billion. Kaya unang pupunta ni President Trump ang Saudi Arabia. Kasi love, di ba? Then commitment. Commitment is, yan po commitment, smart work, patience, yan po ang success. Kaya po yan po ang ating slogan, ang ating panuntunan sa buhay para po tayo ay umasinso lahat, para po tayo ay gumaling sa ating mga karamdaman. Yan si Tatay, 70 plus. Nahirapan na lumakad at ang paa may mga ang payat-payat ng paa niya. Kaya pumunta po si nanay at ang kanyang manugang para mag-abil ng Amazing 4. Sama na rin po yung Tom Oil. Okay, so binigyan natin libreng 4 na klaseng siumay. Siumay shrimp, chicken, pork, and beef. Yan, tuwang-tuwa yung kanyang manugang. At later daw baka magnegosyo sila nito. Madalhin dyan sa Rapo-Rapo. Okay, so maliwanag po mga minamahal kong kababayan. Kaya po ay ano ang gagawin natin? Kailangan po natin ang Amazing 4 para po bigyan ng tamang mga nutrition ang ating katawan. Iba't ibang klaseng vitamina, minerals para lumakas po ang ating katawan. Makapagtrabaho ito ng gusto. Kaya po lalabanan, pupuksain ang mga viruses, bacteria, microbes, fungi, parasites para po tayo ay gumaling sa ating gumaling tayo at tayo po ay makapag trabaho ng maayos para tayo makapag-enjoy ng maayos. Yan po. Kaya kailangan natin ang Amazing 4 galing sa Amerika, namely Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. 5 klase, hindi po isa, hindi dalawa, hindi tatlo, hindi apat, 5. At natural, hindi po synthetic based. Yan. Okay, ano po mga 5 yan? Acerola berry, sea buckthorn, Indian gooseberry, esterce, and rose hips. Yan. Kaya 5 po yan, ang mga very powerful natural vitamin C. Yan po ay neutral pH, hindi po acidic, hindi po alkaline, di ba? Maganda nasa gitna, di ba? Hindi yung away ng away, kaya lang nasa gitna, referee tayo.
Okay, yan po ang ibig sabihin ng ester C. Or, at ito po ay calcium ascorbate. Okay, maliwanag. At ang migay naman 5 klaseng mga super fruits, namely, acai berry, cranberry, elderberry, blueberry, and ano ito? Yung isa ay nakalimutan ko tuloy. Ito po ay, ang ginagawa naman ito ay para po i-cleansing, i-neutralize ang free radicals. Pomegranate yung pang-5. Yan. Okay, maliwanag. So may mga anti-cancer property. Yan. Nakakatulong sa ating katawan para ma-detoxify. Yan. Okay. So, yan po maganda po ng ating Mega E capsule. Pangatlo po, yung Mega Multi-5 capsule, 5 klase, mga very powerful mushroom para mapalakas naman po ang ating immune system. Tulad po ng Agaricus blacei, Shiitake mushroom, Maitake mushroom, aprobado na po yun sa Japanese FDA for cancer prevention and cure. Din ang reishi mushroom na napakataas para mapalakas ang ating immune system, and cordyceps. Cordyceps during ancient time ay nakakakain lang po niyan yung may mga royal blood. So yan po andito na sa atin sa Pilipinas, dito po sa Miracle Health Corporation. Pang-apat po yung pong Mega One. Mega One is the flagship product of Miracle Health Corporation. This is the ultimate because it has 21 ingredients. 14 na nanggaling po doon sa Miracle si Mega Multi-5 or yung Amazing Trio dati. Dinagdagan natin ng 7, 4 na gulay at 3 pong herbs. Ano po yung mga gulay na yan? Bitter melon for diabetes. Moringa. Moringa po ay napakaganda, more than 100 vitamins and minerals. Malaki po ang nagagawa sa ating katawan. Okay. At meron din po itong dilaw na dilaw na yung turmeric. Yan. Turmeric. Ito po ay nakakatulong sa may mga inflammation, sa may mga arthritis. Yan. At sa pagsusuri, nakakatulong din sa may cancer. Di ba? At meron din po itong yung isang gulay, mahal po ito. Oo. Bibira po. Usually po nasa mall lang po yan. Pero yan o, kasi medyo nakalimutan ko. Diba? Kaya ang ano ko na muli yung 3 herbs. 3 herbs para po makatulong sa ating katawan. Okay. Broccoli pala. Yung pang-4. Broccoli. Rich in vitamin C din po yan. Ang broccoli. Antioxidant. Nakakatulong din po yan. At sabi sa research, nakakatulong din sa may cancer. Ang broccoli. Diba? So ano pa? 3 herbs to complete the 21 ingredients ng ating Mega One. Yan na po ang astragalus. Centuries ago pa sa natural medicine, iyan po ay ginagamit na at malaki po ang nagagawa para makatulong sa taong may mga karamdaman. Isa pa pong herb ay yung pong milk thistle. It is an herb na ito po ay nakakatulong sa mayroong pong cancer. At yung pong pangatlong herb ay yung pong tinatawag na holy basil, the queen of herbs. Ito po ay nakakatulong para lumakas ang ating katawan. So 21 herbs nagtutulong-tulong. Maraming vitamin C, may antioxidant, may immune boosting capacity, mayroong overall health, di ba? So may mga gulay na hindi basta-bastang gulay, mga super fruits, di ba? May mga very powerful mushrooms at meron po tayong mga herbs. So, it's a combination of 21, di ba? Hindi lang po yung iba kasi puro prutas lang, yung iba puro gulay lang. Yung iba naman prutas at gulay lang, yung iba naman puro herbs lang. Sa atin pinagsama-sama para makatulong, di ba? Kanina may pumunta sa atin dito.
taon na. Bata pang lalaki, taon na. Several years hindi makatulog-tulog. Mga 1-2 oras lang ang tulog. Kaya po, yung kanyang parang may problema na yung kanyang cardiovascular system. Di ba? O, siguro kako, with God's grace, may pag-asa tayo. Okay, maliwanag. So, lahat po kayo, kung kahit anuman po ang inyong karamdaman, huwag po tayo mag-alala. Ang kailangan lang po ay makainom tayo ng Amazing 4. Di ba? At yung pong may mga diabetes dyan, may mga may edad na, maganda po ang Digosure kasi ang Digosure ay magaling sa katawan, even sa aprobado ng FDA, di ba? At wala, sugar free, kaya kung diabetic po kayo, maganda po ang Digosure. Iniinom ko rin po. Mamaya, hindi na ako magdi-dinner, iinom po ako ng Digosure. Kasama of course yung ating mga amazing products. Okay, maliwanag. Sapagkat isa lang po ang buhay natin, hindi dalawa. Kung dalawa, pwede mong siguro easy-easy ka lang sa isa mong buhay kasi may isa pa. Pero hindi, isa lang. Pag may nangyari sa iyo, goodbye na. Goodbye everything, di ba? Kaya sa akin, importante muna buhay ko. Si Lord muna, buhay ko. Di ba? Kasi sa akin nagbigay ng buhay. Di ba? Ganun po yan. Okay. So, God first, love, and success. Love ko ang sarili ko eh. Di ba? At ginagawa ko, iniisip ko kung ano ipapasok ko sa aking katawan araw-araw. Of course, kasama na dyan ang amazing products natin. Ang mga amazing 4, di ba? Andiyan yung mga healthy coffee, healthy drinks natin, di ba? Ngayon, may Digosure pa tayo, di ba? Okay, so iyan po magandang balita ko sa inyo mga kaibigan. Bukas Saturday, ano po tayo? Ay agahan lang po natin. Bukas tayo ng 7:30 hanggang alas 7 ng gabi. Or 8 to 7 na lang. Gawin natin 8 to 7 naman. Para po, sarap lang po kayo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Legazpi City, Cabangan West. Yan, Barangay 18. Katabi namin ang Mabel Fashion, yung mga gumagawa ng mga quality na mga damit na for special occasion. Okay. For wedding, reunion, lahat-lahat. Di ba? So, yan po. Ang aking numero pala, 0910-4482-598. 0910-4482-598. Of course, ang aming pong page, Doc Joy Bitido page. Please like or follow para po mapanood ninyo ang aming programa araw-araw, Monday to Saturday, from 5:30 to 6:30, except Wednesday, din Sunday, from 9:30 to 11 a.m. Mga kamising, tapos na naman po isang oras sa ating talagayan sa programang Kalusugan, Kabuhayan, Bayanihan. Ito po ang iyong lingkod na walang iba, si Doc Joy Bitido, sabing, God first, love, and success. Maraming salamat and magandang gabi po sa inyong lahat.